Sa isang gubat na laging kumikinang ang hamog at umaawit ang mga bulaklak, nakatira ang mag-best friend na sina Pagong at Matsing. Si Pagong ay mahinahon at matiyaga, habang si Matsing naman ay malikot at mahilig sa madaliang laro. Isang umaga pagkatapos ng isang malakas na ulan, nakakita sila ng isang batang puno ng saging na naanod sa pampang ng ilog. "Hakin too!" Mabilis na sabi ni Matsing na nasilaw agad sa makikintab at berdeng dahon sa tuktok. "Kukunin ko ang itaas na bahagi dahil ito ang pinakamaganda. Sa iyo na ang pangit na ugat sa ilalim, Pagong." Tumango lang si Pagong at ngumiti. Dahan-dahan niyang itinanim ang kanyang mga ugat sa matabang lupa, diniligan ito ng tiyaga at inalagaan ng pagmamahal. Si Matsing naman, itinusok lang ang kanyang magandang tuktok sa lupa at naghintay ng himala. Lumipas ang mga araw. Ang bahagi ni Matsing, kahit anong ganda sa simula, ay nalanta at natuyo. Walang ugat na bubuhay dito. Ngunit sa bakuran ni Pagong, isang milagro ang nangyari. Ang pangit na ugat ay lumago at naging isang matayog at matibay na puno na hitik sa matatamis at gintong saging. Lumapit si Matsing na nakayuko at gutom na gutom. "Patawad, Pagong. Nasilaw ako sa panlabas na anyo." Hindi nagalit si Pagong. Sa halip, pumitas siya ng isang saging at inabot ito sa kaibigan. "Sa susunod, Matsing," malambing na paalala ni Pagong, "tandaan mo na ang tunay na ganda at tagumpay ay nagmumula sa matibay na ugat ng pagsisikap, hindi sa madaliang kinang." At sa ilalim ng lilim ng saging, natutunan ng magkaibigan na ang pagtitiyaga ang tunay na mahika